Hello, Patricia? Nasaan ka? Harapin mo naman ako kahit saglit lang, oh. Ikaw ang kahuli-hulihang babae sa salinlahi ng ating uri. Kapag hindi ka bumalik, maaari tayong maubos sa pagdaan ng mga taon. Kahit ano pang sabihin nyo, Nay, hindi pa rin ako babalik sa atin. Hindi ako magiging isa sa dahilan para dumami pa ang kagaya natin. Kaya umalis na kayo dito. Magandang araw po sa iyo at sa lahat ng bumubuo ng channel mo, Miss Clar. Bago nyo lamang po akong tagapakinig, pero na-inspire nyo po akong magkaroon ng tapang. Ang totoo, hindi ako tulad ninyo na isang normal na tao. Gumawa lamang po ako ng bagong account. Nang sa gayon ay maibahagi ko sa inyo ang aking kwento, nang hindi tuluyang nailalantad ang pagkakakilanlan ko. Layunin ko din sa pagbabahagi kong ito na mamulat ang mga tao sa katotohanan tungkol sa mga ginagalang nilang namumuno sa simbahan. Hindi ko naman po lalahatin, pero meron talagang iilan na dinaig pa ang kalaban ng Diyos. Mapanlin lang sila at matakaw, hindi lamang sa salapi, kung hindi maging sa tawag ng laman. 31 years old na po ako ngayon. Dating madre at kasalukuyang nasa malayong probinsya. Payapa na ang aking buhay ngayon. Salamat sa aking matalik na kaibigan at sa isang batang palaboy. Ako nga po pala si Patricia. At ito ang aking kwento. Bago ko po simulan ang istorya, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Teka muna, Patricia. Sabi mong nagbibiro ka lang. Talagang papasok ka sa kumbento? Akala ko ba parehas tayo magpupulis? Nagbago na yung isip ko eh. Narealize ko na gusto ko pa rin labanan yung masasama, pero sa payapang paraan na lang. Alam mo yun? Tsaka ayaw mo ba nun? Kapag naging pulis ka na, magiging guardian mo yung mga prayer ko? Para ligtas ka palagi. Ewan ko sa'yo. Pinaasa mo lang ako eh. Saka, hindi ka na mag-aasawa? Obvious ba? Eh di hindi na. Kaya nga ako magmamadre, di ba? Nakita kong lalong lumungkot ang mukha ni Robert sa narinig. Hindi na din siya sumagot. At tahimik na lang na kumain ang kikiam na binili namin. Uy, ito naman oh. Akala ko ba support natin yung isa't isa? Galit ka ba? Pero nagpatiuna pa siya sa paglalakad. Humabol naman ako at kumapit sa braso niya. Ramdam ko na nagtatampo siya sa akin. Marami na kasi kaming plano sa enrollment pa lang ng criminology. Sorry na kasi. Ito na yung gusto ko talagang gawin eh. Sana naman suportahan mo pa din ako. Alam mo namang ikaw lang ang kaibigan ko eh. Kapag ganyan nagtatampo ka tuloy, feeling ko wala akong kakampi. Kung sa ganito pa lang feeling mo nag-iisa ka na, paano pa kaya kung nasa kumbento ka na? Tsaka, ilan taong kang hindi lalabas dun? Paano na ako, Patricia? Teka, anong panong ikaw? May cellphone na ngayon, no? Text-text tayo, di kaya tawag ka. Bawal ba yun? Bawal ang cellphone sa kumbento. Papasok ka sa ganun ng hindi mo alam yung patakaran? Oh, talaga? Bawal ba? Eh, pero teka, paano mo nalaman na bawal? Kasi yung tita ko, madre din. Ewan ko ba, napapalibutan ako ng mga taong banal. Tsaka ayaw nila na magpulis ako, kasi pwede daw ako makapatay ng tao. Bakit? Normal naman yun, lalo na kung masama yung tao ah. Ah, basta. Kung iiwan mo din pala ako, ngayon pa lang, gawin mo na. Teka naman, Robert. Hoy, hintayin mo nga ako. Hanggang sa nauna na siyang sumakay sa dumaang tricycle. Mabilis siyang nakasakay doon dahil sa likuran siya ng driver na upo. Talagang iniwanan niya ako sa kalsada. Ang hindi niya alam, sobrang mahalaga para sa akin na makapasok sa kumbento. Ito lang ang paraan para mapanatili kong normal ang katauhan ko
at patuloy na makapamuhay kasama ang mga tao. Ang totoo niyan, may lahi po akong mandurugo. Kami yung mga uri ng aswang na hinahalin tulad sa vampira. Kaya naming ubusin ang dugo ng isang tao sa maikling oras lang. Galing pa ako sa liblib na baryo sa Mindanao. Tumakas ako mula sa mga kauri ko sa pag-aasam ng tahimik na buhay. Ayokong mamuhay sa kasamaan at umasa na lang sa dugo ng mga walang kwentang preso para mabuhay. Gusto kong maging normal na tao at nagawa ko yon. Hindi na talaga kita mapipigilan. Totoo na talaga to. Ilang taon lang naman yun, Robert eh. Paglabas ko dun, baka graduate ka na din. Ay, dadalawin na lang kita madalas. Eh, ikaw ang bahala. Basta galingan mo sa skula. Tumango si Robert at sa unang pagkakataon, napansin kong naluha pa siya. Hindi ko masyadong naintindihan yung reaksyon niya. Hanggang sa hinatid niya ako sa kumbento. Niyakap niya pa ako ng mahigpit bago nagpaalam na aalis na. Patricia, ingatan mo yung sarili mo dito ha. Oo naman. Hayaan mo, paglabas ko ikaw yung una kong pupuntahan. Naging maayos naman ang pananatili ko doon. Niminsan, hindi hinanap ng katawan ko ang sariwang dugo ng tao. Nakakadalawang taon na ako sa pag-aaral ng teolohiya nang magkaroon ako ng hindi inaasahang bisita. Nanay, ano ginagawa niyo dito? Paano niyo ako nahanap? Iginala niya pa ang paningin sa paligid, partikular na sa mga naglalakihang ribulto doon. Aaminin ko, kinakabahan ako at natatakot sa maaari niyang gawin. Matalino kang bata, Patricia. Simbahan talaga? Akala mo ba makakatakas ka kapag nanirahan ka sa ganitong lugar? Maayos na ho ang buhay ko, Nay. Pabayaan niyo na ako. Huwag niyo na akong guluhin. Pakiusap. Sa palagay mo ba ay magpapakahirap akong hanapin ka para lang sa wala? Ikaw ang kahuli-hulihang babae sa salinlahi ng ating uri. Kapag hindi ka bumalik, maaari tayong maubos sa pagdaan ng mga taon. Mas mabuti na yung ganun, Nay. Mababawasan na yung halimaw na namumuhay sa mundong to. At isa ka sa halimaw na binabanggit mo, Patricia. Baka nakakalimutan mo kung ano ka talaga. Isa ka lamang huwad na madre. Sa likod ng mahaba at magarang damit na yan, alam mo kung anong klaseng halimaw ang nagtatago dyan. Kahit ano pang sabihin nyo, Nay, hindi pa rin ako babalik sa atin. Hindi ako magiging isa sa dahilan para dumami pa ang kagaya natin. Kaya umalis na kayo dito. Marahas na napabuga ng hangin si Nanay. Nararamdaman kong hindi niya ako titigilan. Pero wala akong planong magpadaig. Hindi masasayang lahat ng pagod ko. Makamit lang ang kapayapaang tinatamasa ko ngayon. Hindi ako maaaring umuwi nang hindi ka kasama. Kilala mo ang Poong Raho. Ang pamilya natin ang babalikan niya. Eh di umalis na lang din kayo doon. Kaya nating mamuhay bilang normal na tao, Nay. Ilang taon na. Niminsan hindi ako natakam sa dugo ng tao. Huli na ang lahat para sa amin ng tatay mo. Pag-isipan mong mabuti ang mga desisyon mo, Patricia. Isa ka pa ring mandurugo. At mananalayta yun sa ugat mo anumang bihis ang gawin mo sa katawan mo. Nang umalis si Nanay, para akong naubusan ng lakas. Nanghihina akong napaupo sa sementadong upuan. Hinayaan ko muna ang sariling kumalma. Makailang beses kong pinuno ng hangin ang aking dibdib. Dahil naninikip yon sa pagpipigil ko ng galit. Oh, Patricia! Nandito ka lang pala. Ayos ka lang ba, ha? Oo po, Mother Superior. May naalala lang po ako. Ano ka ba naman? 2 taon ka na dito eh. Ganyan mo pa din akong tawagin. Sabi ko eh, hindi ba't mother na lang? Pasensya na po, Mother. Eh, sino ba ang gumugulo sa isip mo? Yung pulis ba? Yung madalas bumisita dito sa'yo? Napailing ako ng sunod-sunod.
Kung tama ang pagkakaintindi ko, may halong pang-iinsulto ang pananalita niya. Dati pa man, ramdam ko ang pagtutol niya sa pagbisita sa akin ni Robert. Yun nga lang, hindi nila ito matutulan dahil kilala din sa lugar na yon ang tiyahin ni Robert. Isinasabay na lamang nito ang pagbisita sa kanyang tiyahin tuwing pupunta siya doon. Hindi naman po madalas, Mother. Tuwing kaarawan ko lang naman po. At saka, binibisita niya din po si Tia. Eh, alam ko naman yon. Eh, kung hindi siya, bakit parang malungkot ka kanina? Oh, may bisita ka nga daw pala. Nagpakilalang nanay mo. Siya ba ang dahilan? Napatitig ako sa kanya. Hindi ko rin maintindihan kung bakit bigla na lang siyang naging interesado sa akin. Gayong hindi niya naman ako kinakausap ng ganito dati. Hindi po magandang balita eh. Pero hayaan niyo po, kaya ko naman to. Hanggat hindi makakaapekto sa pag-aaral mo. Alam mo kasi, may recommendation ka na agad kahit nakaka 2 years ka pa lang. Ano po? Totoo po ba yan? Sa narinig ay agad na tabunan ang pag-aalangang naramdaman ko pagkaalis ng aking ina. Ni hindi ko naisip magduda o magtaka. Kahit pabatid ko na halos imposibleng mangyari ang bagay na yon. Nakangiting tumango si Mother at saka ako hinawakan sa kanang balikat. Naalala mo ba nung bumisita sila Father Santiago dito? Napansin ka niya at natuwa siya sa'yo. Pero tayo lang muna ang dapat makaalam nito, ha? Si sila Father Santiago po? Yung kura paroko sa isa sa pinakasikat at saka yung pinakamalaking simbahan sa bayan? Aba oo. Gusto niya na isa ka sa makasama sa mga magiging misyon nila sa susunod na mga taon. Hindi ba't pinagpala ka, Patricia? Bibihira ang napupunta sa pangangalaga ni Father Santiago. Sobrang blessed mo. Napatango na lang ako. Sa mga narinig ay tuluyan nang nawala ang bigat ng dibdib ko. Sa halip ay napalitan yun ang excitement. Naririnig ko lang sa mga kasamahan kong madre ang mga hiling nila na sana dun sila mapunta pagkatapos ng aming pag-aaral sa kumbento. Bukod kasi sa mga gawaing pangsimbahan, madalas din na may community mission ang mga ito at sa iba't ibang lugar pa. Bali-balita kasi na maraming mayayaman ang nagbibigay ng donation sa simbahan. May charity institution din kasing hawak ang simbahan na yon na nangangalaga sa mga taong may kapansanan. Umaasa ako na hindi ito makakarating kahit sa mentor mo. Naiintindihan mo ba, Patricia? Oo po, Mother. Maraming maraming salamat po, ha? Lumipas ang 2 pang taon nang hindi ko masyadong namamalayan. Dala ng kasiyahan ay nakalimutan ko na din ang tungkol kay nanay. Hindi niya na ako ulit binisita. At hindi ko rin alam kung totoong hindi siya makakauwi sa Mindanao nang hindi ako kasama. Uy! Patricia! Kamusta? Mas lalo kang gumanda ngayon ah. Sus, nambola ka pa, Lieutenant. O paano ba yan? Tinupad ko yung pangako ko, ha? Oo na. O paano? San ka tutuloy pansamantala? Ang sabi naman ni Mother, pwede daw akong dumiretso sa simbahan. May tutulian naman ako doon in case na wala akong pupuntahan ngayon. Alam mong bukas naman yung bahay namin palagi, Patricia. Ano ka ba? Nakakahiya kila tita at tito, no? Tsaka hindi yata maganda na paglabas ko ng kumbento eh sa bahay ng kaibigan kong lalaki ako dediretso. Sa'yo na din nang galing. Kaibigan lalaki lang naman, di ba? Robert, kahit naman sabihin ko sa'yo na wala akong pakialam sa iniisip ng ibang tao, kailangan ko pa rin ingatan yung image ko. Sana naman naiintindihan mo yun. Ayoko mapahiya kay Father Santiago. Gusto ko karapat dapat ako sa pagkakataong binigay niya sa akin. Nakita ko na naman ang pagdaan ng lungkot sa mga mata ni Robert. Gayunpaman, ngumiti din siya kaagad at kinuha na ang dalakong maleta. Hey, oo na. Eh siya, halika na.
Hahanapan na lang kita ng matutuluyan mo. Bukas kapag nakapagbahinga ka na, may pupuntahan tayo. Alam mo, ikaw talaga ang dami mong paandar. Eh ano, wala bang magsiselos na may kasama kang ibang babae? Wala no. Natrauma na kasi ako sa unang babaeng minahal ko. Nagulat ako. Talagang nalaki ang mga mata ko. Nahampas ko siya sa braso at hinarangan ang daraanan niya. Talaga? Sino yon? Ba't hindi ko kilala? Akala ko ba best friend tayo? Pero tinitigan lang ako ni Robert. Walang emosyon ang mukha niya. Maya-maya pa'y kinurot niya ang ilong ko at nilagpasan na ako. Tingnan mo to, pinaglilihiman mo na ako ah. Masama maging chismosa, Patricia. Bawal yun sa inyo, di ba? Sino chismosa? Ay naku, bahala ka nga kung ayaw mong sabihin. Ang akala ko ay sasabihin din sa akin ni Robert ang tungkol sa love life niya kapag nagtampo ko. Pero hindi yun nangyari. Matapos niya akong mahanapan ng murang apartel, umalis na din siya. Kinabukasan ay maaga niya akong sinundo. Dala niya ang motor niya dahil aakyat daw kami ng Tagaytay at doon maggagala maghapon. Kinabukasan din kasi, pupunta na ako sa simbahan para simulan ng year-long internship ko. Mukhang mapapadalas na yung punta ko sa bayan para lang magsimba. Ikaw talaga? Huwag mo nga nila lang yung pagsimba. Kailangan din ang kaluluwa mo ng pagkain, no? Ibigay mo yun sa kanya kahit once a week lang. Ito na nga po, Sister Patricia. Nangangako na ako na magsisimba ako tuwing Linggo. Naging maayos at masaya naman ang bonding namin ng kaibigan ko. Gabi nang ihatid niya ako sa tinutuluyan ko. Mag-iingat ka sa bayan ha. Kapag may problema, alam mo na kung saan ako kukontakin. Yes, sir. Oo na. Good luck din sa PRC exam mo ha. Makakapasa ka dyan, promise. Malakas tayo kay Lord. Basta't lagi isasamahan ng dasal ha. Ngumiti lang siya sa akin at nagpaalam na. Hindi ko maitatangging napakalaking tulong ang nagawa sa akin ni Robert. Siya ang unang taong nagbigay ng pag-asa sa akin. Siya ang unang dahilan kung bakit nagawa kong kontrole ng halimaw na nasa loob ko. High school best friend kami. Iniligtas niya ako sa mga bullies noon na munti ko na sanang mapatay kung hindi lang siya dumating. Simula noon, lagi na kaming magkasama. Ganun pa man, napanatili namin ang respeto sa isa't isa bilang matalik na magkaibigan lamang. Sumadya ako dito nang malaman kung papunta ka pa lang. Saan ka ba nang galing? Akala ko eh dederecho ka dito sa simbahan paglabas mo sa kumbento. Nako, pasensya na po. Nagpahinga lang po ako ng isang araw, Mother. Nagpahinga? Eh may nakakita daw sa'yo sa Tagaytay kasama ang Robert na yon. Sabihin mo nga sa akin, Sister Patricia. Hindi ka ba seryoso sa propesyong ito? Seryoso po ako, Mother. Pasensya na po kayo. Matagal ko din po kasing hindi nakasama yung kaibigan ko eh. Bumawi lang po ako sa kanya. Kaibigan? Nagsasabi ka ba ng totoo, Sister? Paano mo patutunayan sa akin na isa ka pa ring birhen at wala kang bahid ng kadungisan? Hindi tinatanggap sa simbahang ito ang immoral na babae. Pero Sister, nagsasabi po ako ng totoo. Nakahanda ka bang patunayan sa akin yan? Oo. Oo naman po. Pero paano po? Nakita kong ngumisi pa siya. Aaminin kong nakakabahala ang mga sinabi niya. Natakot ako na baka hindi ako tanggapin o kaya ay ipadala sa mas malayong lugar. Bueno, maligo ka at maglinis. Ang gusto ko eh maayos at dalisay kang haharap kay Father Ignacio. Hindi natin siya pwedeng biguin. Tumango naman ako. Nang lumabas na siya ay agad akong nag-asikaso. Siniguro kong maayos ang isusuot kong abito at komportable ako.
Ang totoo ay kinakabahan ako na hindi ko mawari sa tagal kong nakikisalamuha sa mga tao. Talagang pakiramdam ko, isa na din ako sa kanila sa tuwing makakaramdam ng ganitong bagay. Father Santiago, narito na si Sister Patricia para gampanan ang kanyang tungkulin sa iyo at sa simbahan. Inabutan namin si Father Santiago sa opisina niya at may pinipirmahan kung ano. Agad naman siyang tumayo nang makita ako. Magandang hapon po, Father. Ngumiti naman siya sa akin, saka ako sinuri mula ulo hanggang paa. Pwede ka bang lumapit sa akin, sister? May gusto lang ako makita. Tumango ako at mabilis na lumapit. Umikot siya sa akin at huminto sa likuran ko. Doon ko naramdaman na hinawi niya ang suot kong belo at tila inamoy ang buhok ko. Napasinghap ako at bahagyang napaatras dahil sa gulat. Mahusay ka talaga mag-alaga, Reverend Mother. Hindi mo ako binigo. Ano pong ginagawa niyo, Father? Pabayaan mo si Father. Hindi lang sa'yo ginagawa ang ganyan. Isa yung physical na eksaminasyon. Hindi ka dapat umaasta ng ganyan. Napayuko ako. Medyo nalito ako sa mga nangyayari. Pero pinili kong manahimik. Bilang bagong intern ay wala pa akong alam. Ang kailangan kong gawin, makinig lang at matuto. Gawin ang best ko nang sa gayon ay matapos ko na ang ilang taon ko na ring pinagpapaguran. Pasensya na po, Father, Mother Superior. Nang hawakan ako ni Father sa magkabila akong balikat habang nasa likuran ko siya, nanigas ang buo kong katawan. Hindi ako nakakilos, pero lihim kong naikuyom ang dalawang kamao. Wala kang dapat ihingi na paumanhin, sister. Tama lang ang naging reaksyon mo, sapagkat puro ka at inosente. Ano po? Maaari mo na siyang iwan sa akin, Reverend Mother. Huwag ka na mag-alala. Aalagaan ko siya. Binitiwan niya naman ako agad. Ngumiti pa siya sa akin at tinanguan si Mother. Ngumiti din si Mother at saka ako niyakag palabas. Ayokong maging hipokrita ng mga sandaling yon. Pero ayoko din namang maging mapanghusga. Yun nga lang, naramdaman ko ang makahulugang palitan nila ng mga ngiti. Sa tuwing babalikan ko, nagsisisi ako na binaliwala ko lahat ng kutob ko noon. Bilang nasa dugo ko na ang pagiging mandurugo, malakas talaga ang pakiramdam ko. Yun nga lang, pinairal ko ang kabutihan ng isip at puso. Na siyang turo din naman sa amin sa kumbento. Congratulations, Sister Patricia! Ngayon pa lang ay binabati na kita. Sa susunod pang mga buwan ay magiging ganap ka ng isang madre. Maraming salamat po, Mother. Hindi ko rin po namalayan, nakaisang taon na pala ako. Sobrang ganda po kasi ng mga misyon tsaka talagang nakakaantig ng puso. Binalita nga ni Father Santiago sa akin. Napakahusay mo daw sa iyong mga tungkulin. Ngayon ay tatanungin kita. Desidido ka na bang maging asawa ng Diyos? Opo, Mother. Kahit kailan hindi na po magbabago ang pasya kong ito. Kung gayon ay ang huli mong obligasyon ay magaganap mamayang gabi. Umaasa ako na tatanggapin mo ito ng maluwag sa iyong puso. Napakunot noo ako at kinabahan. Ano pong ibig niyong sabihin, Mother? Hayaan mong tulungan kitang maghanda para sa selebrasyon mamayang gabi. Maligo ka na at maglinis ng katawan. Alas 6 ng hapon, meron lamang tayong 3 oras para mag-asikaso. Gaya nung unang araw ko sa simbahan na yon, ganun na ganun din ang sinabi sa akin ni Mother Superior. Kaya kahit papano, naisip ko na talagang kailangan ang gagawin ko. Sumunod ako, pero ikinagulat ko ang sumunod na nangyari. Pero Mother, hindi ko po ito abito.
Tsaka, bakit po ganito ang isusuot ko? Sumunod ka na lamang, sister. Para din naman sa'yo ito. Ayokong nagpapaliwanag ng maraming beses sa isang tao. Isang puting gown ang ipinasuot sa akin. Formal naman ang ayos nun at mahaba din ang tabas. Gayunpaman, hindi ko mapigilang mag-isip. Pero ayokong maging makulit. Sa tagal ng panahon na nakasama ko sila, hindi sumagi sa isip ko na ipapahamak nila ako. Lalo na't mga alagad sila ng Diyos. Pero nagkamali ako. Dahil nang gabing yon, isang kasuklam-suklam na pangyayari ang nangyari sa akin. Father Santiago, ano pong ginagawa niyo dito? Bakit ganyan po ang itsura niyo? Nasa isang kwarto kami na hindi rin masyadong maliwanag. Roba lang ang suot noon ni Father Santiago. Kaya talagang kinabahan ako ng husto. Ang akala ko, may kailangan lang gawing orasyon o pagbabasbas. Hindi naman kasi ipinaliwanag ni Mother Superior ang mangyayari. Ang bilin niya lang, tanggapin ko ang kaloob ng Diyos sa akin. Napakaganda mo, Patricia! Hindi na ako magtataka kung bakit lagi kang binabakuran ng pulis na yon. Ano po? Si Robert? Ano pong kinalaman niya dito? Sa bahagyang liwanag ay nakita ko ang pagngisi ni Father. Bagay na ngayon ko lang nakitang ginawa niya. Lumapit siya sa gawi ko at dahil doon ay bigla akong napatayo mula sa pagkakaupo sa kama. Malaki ang kinalaman niya dito, sister. Kung wala sana siya, baka hindi ko pinagdududahan ang puri mo ngayon. Nagkakamali kayo, Father. Nirerespeto at ginagalang po ako ni Robert. Ganun ba? E di patunayan mo sa akin ngayon na karapat dapat ka maging ganap na madre. Na nararapat ka maging bahagi na isa sa pinakasikat at kinikilalang simbahan. Napahawak ako sa katawan ko at nayakap yon. Hindi isang banal na pare ang tingin ko kay Father Santiago ng mga sandaling yon. Dinaig niya pa ang asong nauulol sa laman. Wala akong dapat patunayan sa inyo, Father Santiago. Alam ng Diyos na karapat dapat ako sa kanya. Nagkakamali ka, Sister Patricia. Kailangan mong dumaan sa akin bago ka makarating sa kanya. Hindi mo ba alam? Ako ang kanyang pisikal na katauhan. Hindi ba dapat nagpupuri ka sapagkat tuluyan na tayo magiging isa? Hindi. Hindi yan ang turo sa Biblia. Huwag niyong linlangin ang isipan ko, Father. Kapag umalis kayo ngayon, iisipin ko na hindi to nangyari. Bigla ay nawala ang mga ngisi ni Father at napalitan ng kaseryosohan ng kanyang muka. Ang pinapalabas mo ba? Mali ang sinasabi ko sa iyo ngayon, ha? Na tinatanggihan mo ang kalooban ng Diyos para sa iyo? Hindi ito ang kaloob sa akin ng Diyos. Kayo lang ang may gusto nito, Father. Kakaiba ka talagang babae, Patricia. Kaya nakuha mo yung atensyon ko. Bueno, kung ayaw mo makuha sa maayos na pakiusapan, pues, dadaanin kita sa dahas! Mabilis siyang nakalapit sa akin. At dahil nasa dulo na kaya naipit ako sa matigas na pader at sa malakas na katawan ni Father Santiago. Agad niyang sinunggaban ang nagngangalit na halik ang labi ko. Pinilit kong lumaban, pero nangibabaw ang lakas niya. Hindi! Tulong! Tulungan niyo ako! Huwag ka nang pumalag! Ang tagal ko nag-antay! 3 taon, Patricia! 3 taon ako nagtiis ng paninilip sa'yo! Ang bango-bango mo! Wala siyang tigil sa paghalik sa pisngi ko, pababa sa aking leeg, at aakyat na naman sa tenga ko. Diring-diri ako sa kanya ng mga sandaling yon. Ngayon, magiging akin ka na! Pero bukas, magiging ganap ka ng madre!
Ayaw mo ba nun? Nanulak ako at nanuntok. Pero nagagawa niyang hawakan ang dalawa kong braso at ipitin lang yun sa pader. Lahat na yata ng pwedeng kumilos sa katawan ko, pinagalaw ko na makapanlaban lang. Hanggang sa magawa kong tuhurin ang pagitan ng mga hita niya. Bahagya siyang napaigik dahil sa sakit at nabitawan ako. Sinamantala ko ang pagkakataon para makatakbo at makalabas ng silid na yon. Ang akala ko makakatakas na ako. Pero pagbukas ko ng pintuan, nakita ko si Mother Superior na nasa tapat ng kwarto. Nakaupo sa isang monoblock habang nagro-rosaryo. Mother, nandyan lang po kayo. Sumisigaw ako ng tumulong. Bakit? Anong ginagawa mo, Patricia? Bumalik ka sa loob at gawin mo ang obligasyon mo sa anak ng Diyos. Nangako ka na tatanggapin anuman ang naisin niya, hindi ba? Hindi. Hindi sa ganitong bagay. At hindi siya anak ng Diyos. Anak siya ng demonyo. Umiling ako at napaiyak na. Nagtangka akong tatakbo palayo sa kanila. Pero bigla na lang may humatak sa buhok ko pabalik sa loob at isinara ng malakas ang pintuan. Hindi pa ako nakakabawi ay bigla na lang may sumuntok sa sikmura ko. Sandali akong hindi nakahinga sa sakit. Nanghina hanggang sa tuluyan niya akong naihiga sa kama. Makayusa po, Father! Huwag po! Maawa po kayo sa akin! Nanlalabo na ang paningin ko pero pilit akong tumatayo para lumaban. Hanggang sa namamalayan ko na lang. Itinatali niya na ang mga paa at kamay ko sa apat na side ng kama. Hindi. Ayoko. Huwag po. Matapos niya akong maitali ay umibabaw na siya sa akin at muling ngumisi. Pero sa pagkakataong yon, hantad na sa akin ang hubad niyang katawan. Saka pa lang bumalik ang lakas ko nang tuluyan niyang wasakin ang suot kong damit at isalpak yon sa bibig ko. Ayan! Handa ka na! Kung hindi ka lang nagmatigas, kahit papano, magugustuhan mo sana yung gagawin ko sa'yo. Doon ko pa lang din naalala na kaya ko. Kaya ko sanang labanan ang pari na yon kung mangingibabaw lang ang pagiging mandurugo ko. May natatangi akong lakas na kahit sinong tao, hindi kayang tapatan. Pero wala, hindi ko siya mahanap at hindi ko na rin alam kung paano siya palalabasin. Nang dahil sa kagustuhan kong maging isang ganap na tao, pakiramdam ko, tuluyan ko nang nalimutan kung paano magagamit ang kakayahan ko. Ganyan nga! Maging masunurin ka lang, sister! At mabubuhay ka na masaya at masagana sa piling ko at sa piling ng Diyos! Nagtagumpay si Father Santiago na makuha ang purikot dangal. Napakasakit, pero wala na. Doon pa lang ako nagsisi na kinalimutan ko ang tunay kong pagkatao at ipinagpalit yon sa isang mahina at walang kalaban-laban na katawan ng babae. Hindi ka tao. Isa kang halimaw, Father Santiago. Halimaw na nagtatago sa magara at karespe-respetong abito ng isang pare. Papalitan mo si Satanas sa pwesto niya. Ikaw ang papalit sa kanya. Ganun ba ang akala mo, sister? Kung gayon eh, sa impyerno ko isasama ang lahat ng sumasampalataya sa akin. At kasama ka na doon. Hindi. Huwag. Baka pagsisihan mo, Father. Dahil kapag lumabas ang halimaw sa loob ko, walang wala yung kasamaan mo. Hindi lang ako matakaw sa sariwang karne. Sinasaid ko din maging ang dugo na kinakain ko. Pero tumawa lang ng malakas si Father Santiago. At para bang hindi makapaniwala habang nakatingin sa akin. Mukhang masyado kang nag-enjoy, Sister Patricia. Nawawala ka pala sa katinuan kapag ganyan. Hayaan mo! Marami pa tayong pagsasaluhan. At wag na wag ka magkakamali magsumbong doon sa pulis mo.
mas paniniwalaan pa rin ako ng mga tao kesa sa inyo na ang tingin ng iba ay gumagawa ng kaimoralan. Nang tuluyan akong iwanan ni Father Santiago, napahalukip-kip ako. Hindi ako makaiyak. Nagsisimula ng mabuhay ang galit sa puso ko at hindi ko yun makontrol. Kinabukasan, naroon pa din ako sa silid. Magdamag na dilat ang mga mata ko. Ni hindi ako nagtangkang magbihis man lang. Sa ganoong estado ako inabutan ni Mother Superior. Bakit ganyan ang itsura mo, Sister Patricia? Magsisimula na ang ordinasyon. Asikasuhin mo ang sarili mo at pumunta ka na sa simbahan. Hindi na ako babalik dun. Ano bang pinagsasasabi mo? Nakapasa ka na sa huling pagsubok. Ngayon ka pa ba hihinto? Magsimula ka ng bagong buhay. Kalimutan mo anumang nangyari kagabi. Para sa ikagaganda ng buhay mo yan. Paano nyo nagagawang sabihin yan? Hindi nyo alam ang pinagdaanan ko, Mother. O dapat ko pa ba talaga kayong tawaging ganyan? Ah, sige. Anong gagawin mo? Tatalikuran mo lahat dahil lang sa nangyari? Isang banal lang nakakuha sa kalinisan mo, Patricia. Dapat ay ipagpasalamat mo yon. Hindi mo ba alam ang kapalit nun? Habang buhay na kaginhawahan, wala pa man ay ibibigay na sa'yo ni Father Santiago ang langit dito sa lupa. Mag-isip-isip ka nga. Hindi ako kumibo. Sa isip ko ay maaari kong mapalampas ang nangyari, pero hindi ng dignidad ko. Mataas kasi ang respeto ko kay Father Santiago. Niminsan, hindi ko naramdaman na nagnanasa siya sa akin. Isa pa, hindi dapat gawin ng isang tulad nito ang ganong bagay dahil labag yon sa utos ng Diyos. Nang hapon ay nagdesisyon akong umattend pa din sa ordinasyon. Doon ay itinalaga ako bilang isang ganap na madre. At gaya ng inaasahan ko, sa simbahan pa din na yon ako maglilingkod. Binabati kita, Sister Patricia! Isa ka ng ganap na madre! Umasa ka na gaya ng iba, magiging maginhawa ang buhay mo dito. Nang iabot niya ang kamay niya sa akin para halikan yon, sinunod ko siya. Gayunpaman ay hindi ko inaalis ang paningin sa kanyang muka. Matalim ang mga tingin ko, pero tila baliwala yon kay Father Santiago. Mahigpit kong hinawakan ang mga kamay niya at dinala yon sa aking bibig. Napalunok ako nang sa unang beses, maamoy ko ang dugo niya. Suminghot pa ako nang medyo matagal, saka ako napapikit. Pakiramdam ko, nauuhaw ako bigla. Anong ginagawa mo, Sister Patricia? Saka pa lang ako natauhan. Pero imbis na humingi ng paumanhin, ninisian ko lang sila. Bumabalik na ang kakayahan ko. Hindi ko alam kung paano nangyari. Ang totoo, nalilito ako ng mga sandaling yon. Hindi ko alam kung maganda bang senyalis yon o hindi. Simula ng araw na yon, hindi na bumalik ang pagiging jolly ko. Madalas ay tahimik ako at hindi nakikipag-usap kahit kanino. Isang buwan ang nakalipas nang muling bumisita si Robert sa akin. Nadestino kasi siya sa ibang bayan. Hindi nga siya nakapunta noong ordinasyon ko dahil sa importanteng misyon. Uy, nagtatampo ka ba sa akin? Pasensya na. Biglaan kasi yung patawag nung araw din ng ordinasyon mo. Hindi ko naman pwedeng iwan yung misyon eh. Pinilit kong ngumiti sa kanya at umiling. Gusto ko siyang iwasan, pero hindi naman kaya ng konsensya ko. Ano ka ba? Hindi ako galit sa'yo. Naiintindihan ko naman yung trabaho mo. Eh bakit parang ang cold mo? Hindi ka naman ganyan dati ah. O sige, kung di ka talaga galit sa akin, anong dahilan? May problema ka ba? Umiling ako ulit at napabuntong hininga. Tumayo na ako nang mapansin kong pinagtitinginan kami ng mga tao. Ay nako, umalis ka na Robert. At hanggat maaari, huwag ka na sanang babalik. Magsasalita pa sana siya nang mabilis na akong tumalikod
at naglakad palayo. Simula nang babuyin ako ni Father Santiago. Nang mga sandaling yun ko lang naramdaman na kagustuhang maiyak. Gusto kong umiyak kay Robert, magsumbong at magpasaklolo. Nang sa gayon eh hindi ako tuluyang talunin ng halimaw na nasa loob ko. Pero ayoko siyang idamay sa gulong ito. Gabi ng kaparehong araw na yon, muli akong pinasok ni Father Santiago sa loob ng kwarto ko. Pero imbis naman laban, pinili kong magpakamanhid. Batid ko na walang magagawa ang pag-uubos ko ng lakas. Yan! Kung ganyan ka sana palagi, eh di magiging magkasundo tayo, Sister Patricia. Bukas eh, sasamahan ka ni Reverend Mother sa mall. Kumain kayo o mag-shopping kayo ng mga gusto mo. Gawin mo ang lahat na makakapagpasaya sa'yo. Hindi mo po problemahin ang pera dito, Sister. Marami tayo nun. Ayokong tumanggap ng kahit ano mula sa'yo. Kung tapos ka na, pwede ka nang lumabas at iwan ako. Nagmamatigas ka pa rin, ha? Sa bagay, ganyan talaga kayo sa umpisa. Pero sa katagalan eh, baka ikaw pa yung magmakaawa sa akin. Tabihan ko lang. Ngumisi pa ito bago tuluyang umalis. Nahiga na ako ulit. Kahit malayo na si Father Santiago, parang naaamoy ko pa rin ang pamilyar niyang amoy. At aaminin ko, natatakam na ako sa kanya. Yun nga lang, hindi ko hinahayaang talunin ako ng pagiging mandurugo ko. Kapag ginawa ko kasi yun, parang tinanggap ko na din na babalik ako sa amin at mamumuhay bilang isang halimaw. Panay ang text at tawag ni Robert kaya pinatay ko ang cellphone ko. Nang mga sumunod na linggo, nakikita ko pa din siya sa hanay ng mga nagsisimba. Nahuhuli ko siyang madalas na nakatitig sa akin pero hindi ko siya pinapansin. Lumapit sa akin yung polis. Hinahanap ka. Bakit? Nakipaghiwalay ka na ba sa kanya? Napabaling ako ng mabilis sa kanya. Kung sa bagay, huwad lang pala siyang pare. Kaya pati ang pagiging malisyoso, taglay nito. Huwag na huwag niyong idadamay si Robert sa kasamaan niyo, Father Santiago. Dahil hindi mo kakayanin ang kaya kong gawin. Tumawa lang siya ng nakakaloko saka napailing. Nakakabilib naman ang pagmamahal mo sa pulis na yon, Sister Patricia. Handa kang pumatay para sa kanya. Pero yung ginawa ko sa'yo ay tinanggap mo lang ng buong puso? Naikuyom ko ang aking kamao. Naaamoy ko na naman siya. Ang pawis niya, ang manamis na mis niyang dugo at malakas na tibok ng puso. Kumalamang sikmura ko. Bigla na lang nanuyot ang lalamunan ko. Napatitig ako kay Father Santiago. Nakikita ko mula sa kinatatayuan ng mahinang pagpitik ng mga ugat niya sa leeg. Bigla ay naramdaman ko ang paghaba ng mga pangil ko sa loob ng bibig. Nakagat ko din ang aking pangibabang labi sa labis na pagkasabik sa lasa ng dugo. Nang hahakbang na ako papalapit sa kanya, bigla namang pumasok si Mother Superior. Nandyan ka pala, Sister Patricia! Kanina pa nangungulit yung pulis sa labas. Kakausapin ka lang daw niya kahit sandali. Hirap akong ihakbang ang mga paa ko, pero pinili kong lumayo na lang. Sa kabilang pintuan ako lumabas, kung saan hindi ako makikita ni Robert. Dumiretso ako sa ikalawang palapag ng simbahan. Pero kahit nandoon na ako, naririnig ko pa din ang mahinang pagtawa ni Father Santiago. Muling tumawag si Robert sa cellphone ko. Sinagot ko na yon para tumigil na siya. Hello Patricia? Nasaan ka? Harapin mo naman ako kahit saglit lang oh. Paalis na naman ako ulit. Baka ilang buwan din ako bago makabalik. Yun lang ba sasabihin mo? Patricia, bakit ka ba nagkakaganyan? Kung may problema ka, sabihin mo lang sa akin. Tutulungan kita kahit ano pa yan. Wala akong problema. Kailangan lang kitang iwasan dahil may sinasabi yung ibang tao tungkol sa atin. Ngayon pa ba? Kung kailan ganap ka na madre? Hindi ba sabi mo? Sige na Robert, salamat sa pag-aalala.
Iyan mo, kapag may problema, ikaw yung una kong tatawagan para guluhin. Tandaan mo, Patricia, kahit kailan hindi ka nakagulo sa akin. Eh, sige na nga. Ayaw mo man lang ba talaga akong harapin kahit saglit lang? Basta mag-ingat ka na lang sa pupuntahan mo. Pagpipray kita palagi. Saka ko tuluyang pinatay ang tawag. Mula sa taas ay tanaw ko kung paano napaupo si Robert at malungkot na tinitigan ang hawak na cellphone. Lumipas ang 2 pang buwan. Habang nagmimisa ay bigla na lang akong nahilo. Nasa aisle ko noon at may hawak na sobreng dadalhin kay Father sa altar. Nang bigla na lang akong matumba at mawala ng malay. Nagising ako sa kwarto ko. Naroon si Father Santiago at Mother Superior. Seryoso ang mga mukha nilang nakatitig sa akin. Umamin ka sa amin, Patricia! Gumagawa ka ba ng kaimuralan kasama ang pulis na yon? Nahihilo pa rin ako pero umiling ako. Ano bang sinasabi nyo? Hindi ko na nga hinaharap yung tao nung nakaraang buwan pa. Imposible! Hindi maari ito, Father Santiago! Anong gagawin natin? Ako na ang bahala! Mamaya puntahan mo ako sa office. Walang po pwedeng makaalam nito. Pero kalat na ang usap-usapan kanina matapos ang misa. Teka, ano ba nangyayari? Anong usap-usapan? Magdadala ka na nga lang ng usap-usapan sa simbahan ko. Tungkol pa sa kay Moralan! Galit na lumabas si Father Santiago na agad namang sinundan ni Mother Superior. Kinabahan ako at nalito ako sa nangyayari. Dali-dali akong tumayo at lihim na sumunod sa kanila. Nang marating ko ang opisina ni Father Santiago, sinubukan kong pihitin ang siradura ng pintuan. Pero nakalock yun mula sa loob. Lalo lang nadagdaga ng pag-aalala ko. Mukhang meron silang hindi sinasabi sa akin. Nagdesisyon akong maghintay na lang sa paglabas ni Mother. Kailangan ko siyang makausap. Pero nang lumabas siya ay may kausap na siya sa cellphone. Hindi niya din ako napansin, kaya sinundan ko na lang siya ng tahimik habang nakikinig. Eh, kailan? Oo, magdadalawang buwan pa lang. Ano? Bakit ang tagal naman? O siya, sige. Ako muna ang bahala. O sige, sige. Napahinto na ako at hinayaan siyang makalayo na. Hindi ko pa rin maintindihan ang mga sinabi niya, kaya dumiretso na ako sa kubol. Umaasa na may malalaman doon kahit papano. At hindi nga ako nagkamali. May mga naiwan pa doong matatandang mananampalataya na sabay-sabay na patingin sa akin nang makita ako. Hindi ko alam kung sinadya nila, pero narinig ko ang sinabi nung isa sa katabi niya. Kinukumpirma niya kung ako daw yung hinimatay dahil nabuntis ng isang pulis. Napahinto ako at napatingin sa kanila. Saka ako naalala. Matagal na pala nang huli akong datna ng menstruation. Hindi man ako normal na tao. Pareho naman kung mag-function ang katawan namin sa kanila. Buntis? Pulis? Kung totoo man yung sinasabi niyong buntis ako, hindi pulis ang nakabuntis sa akin. Kaya huwag niyong dinadamay ang pangalan niya dito. Pare, paring huwad ang bumunti sa akin. Kaya yun yung ipagkalat niyo. Hindi ko na talaga napigilan ang sarili ko. Hindi ako papayag na pati ang iniingatang pangalan ni Robert madamay ng dahil sa kasamaan ng ibang tao. Sakto namang dumaan si Mother Superior at narinig ang mga sinabi ko. Sa unang pagkakataon, hinaklit niya ako sa braso at madiing hinawakan ng mga yon bago humarap sa mga matatanda. Ah, eh mga sisters! Pagpasensyahan niyo na itong si Sister Patricia. Depressed lang siya at wala sa wisyo. Walang katotohanan ng mga chismis. Ang totoo niyan eh, may sakit siya at malala na yon kaya siya hinimatay kanina. Talagang nangunot ang noo ko sa narinig. Pilit kong binabaway ang braso mula sa pagkakahawak niya. Pero mariin ang hawak niya doon. Masakit yon, pero hindi ko alintana.
Ano? Ako? May... ako may sakit? Napabaling na naman sa akin ang mga mata ng tatlong matanda. Para bang nagtatanong pa ang mga ito? Pero hinatak na ako ni Mother palayo sa kanila. Dinala niya ako sa kwarto ko at doon marahas na binitawan ang aking braso. Nababaliw ka na, Patricia! Wala pang nanghamak sa pangalan ni Father Santiago. Alam mo ba kung anong ginagawa mo? Bakit? Sinabi ko ba ang pangalan niya, Mother? Ang hirap kasi sa inyo, masyado kayong defensive. Tsaka bakit lagi niyo bang pinagtatanggol si Father Santiago? Hindi ba dapat nasa panig kita? Kasi babae ka rin? Eh bakit? May mapapalaba ako kapag ikaw ang pinanigan ko. Mabibigay mo ba sa akin lahat ng kayang ibigay ni Father Santiago? Literal akong napanganga sa narinig na sagot ni Mother. Noon ko lubusang naintindihan ang lahat. Natawa ako. Pakiramdam ko mababaliw na ako at tuluyang mawawala sa wisyo. Ano bang lugar to? Hindi ba bahay to ng Diyos? Bakit parang pinasukan ng mga demonyo ang lugar na to? Nagulat ako nang bigla na lang akong sampalin ni Mother. Nang lingunin ko siya, nanlilisik ang mga mata niya. Walang yakang babae ka? Bakit mo binabanggit ang pangalan ng kalaban ng Diyos? Lahat ng meron ng simbahang ito, biyaya galing sa Panginoon. Lalo akong natawa. Sa pagkakataong yun ay nakita ko ang takot sa mga mata ni Mother Superior. Nag-antanda pa siya na akala mo'y may kaharap na halimaw. Tama nga ang hinala ko. Pinarurusahan ka na ng Diyos dahil sa kaimoralan na ginagawa niyo ng pulis na yon. Pinabayaan ka ng Panginoon sa mga alagad ng dilim. Kaya ka nagkakaganyan. Nalalaki pa ang mga mata niya bago siya lumabas ng tuluyan. Nang marinig ko ang mahinang tunog galing sa labas ng pintuan. Saka pa lang ako huminto sa pagtawa. Mabilis akong tumayo at tinangkang bubuksan ang pintuan. Pero nakalock na yon mula sa labas. Hindi! Pakawalan mo ako, Mother! Buksan mo tong pintuan! Pero walang tumugon sa akin. Nagpanik ako kaya kinalampag ko ng walang humpay ang pintuan. Umaasa na may makakarinig sa akin. Pero napagod lang ako at nanakitang kamay. Susuko na sana ako sa paghingi ng tulong nang maalala ko ang cellphone ko. Agad kong dinayal ang numero ni Robert pero hindi siya sumasagot. Tatawagan ko pa sana siya ng isang beses nang biglang bumukas ang pintuan. Si Mother yon kasama ang nasa anim na kalalakihang sakristan. May hawak silang lubid. Mother, anong gagawin niyo sa akin? Sige, pagtulungan niyong itali si Sister Patricia. Kailangan niya ng agarang tulong mula kay Father Santiago. Siguruhin niyo na hindi siya makakawala. Dahil kung hindi, tuluyan siyang makakapaghasik ng lagim. Tumayo ako at umiwas. Pilit na inagaw sa akin ni Mother ang hawak kong cellphone. Pero nalaglag yon. Sa gulat ko ay tinapakan niya yon hanggang sa madurog. Hindi! Ang cellphone ko! Hindi mo na dapat makita ang pulis na yon, Sister Patricia. Siya ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Hindi siya, Mother. Alam mo kung sino ang Diablo sa lugar na to. Alam mo, at si Father Santiago yon. Diyos mio, por santo. Itali nyo ng mabilis ang babaeng yan at takpan nyo ang bibig. Hindi kailanman dapat binabanggit sa lugar na ito ang pangalan ng kalaban. At iuugnay pa sa ating kura. Diyos ko po, naninindig ang balahibo ko. Umalis kayo dito. Huwag niyo akong hahawakan kung ayaw niyong madamay sa galit ko. Layas! Pero parang bingi ang mga sakristan. Pinagtulungan nila ako hanggang sa maiupo ako sa bangko at maitali ng mahigpit doon. Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi ko magawang ilabas ang lakas ko? Tanging pandama lang ang kaya kong paganahin. Pero yung dati kong lakas, bilang isang aswang na mandurugo,
hindi ko mahanap. Ni hindi ako makasigaw dahil sa nakasalpak na tela sa bibig ko. Sige na! Magsilabas na kayo doon at magsiuwi. Walang dapat maiwan ha! Lahat ay pauwiin ninyo dahil may gagawing panggagamot si Father Santiago. Sumang-ayo naman ang anim na sakristan at nagunahan pang lumabas ng kwarto ko. Saka pa lang ako hinarap ni Mother. Mula sa bulsa niya ay may dinukot siya. Nanlaki ang mga mata ko nang makita kung ano yon. Isa yung heringgilya na may lamang kung anong likido sa loob. Kung nag-iingat ka sana, hindi mangyayari sa iyo ang ganito. Wala pang nabubuntis si Father Santiago. Maski ako ay hindi niya nagawang buntisin. Tapos ikaw? Hindi ako makakapayag na ikaw ang magdadala ng anak ng Diyos. Hindi ang tulad mo. Nang mga sandaling yon ay pilit kong pinalalabas ang tunay kong katauhan. Wala na akong pakialam kung maging halimaw pa ako habang buhay. Hindi ko matatanggap na tulad lang ni na Mother Superior at Father Santiago ang sisira sa buhay ko. At nang nag-iisang lalaking naging mabuti sa akin. Pero sadyang tulog ang halimaw sa loob ko ng mga sandaling yon. Hanggang sa tuluyang maiturok sa akin ni Mother ang hawak niya. Kasunod noon ay mabilis na bumigat ang talukap ng mga mata ko. Sige, siguraduhin mong matatanggal ang bata. Kung hindi kakayanin ang katawan niya ang sakit, pabayaan mo lang siya. Wala siyang magagawa dahil nakatali naman siya. Yun ang salitang naririnig ko habang nakapikit ang mga mata ko. Gising na ang diwa ko, pero hindi ko maimulat ang mga mata ko. Pinakiramdaman ko ang sarili ko. Malamig ang bagay na hinihigaan ko. Nakatali ang magkabila kong kamay. Gayon din ang aking mga paa na nooy nakabuka. Aray, pakawalan niyo ako. Bakit hindi ako makadilat? Anong ginagawa mo sa akin, Mother? Bigla na lang may sumingit na sakit mula sa aking pribadong parte. May kung anong ipinasok doon hanggang sa kaibuturan ko na halos umubos ng hininga ko. Impit akong napasigaw ng ubod lakas. Aray ko! Huwag! Huwag! Nagpumiglas ako pero may dumagan sa dibdib ko pababa sa aking tiyan. Base sa amoy niya, si Mother yon. Lalo akong nahirapang huminga, pero wala yun sa sakit na dinaranas ko. Parang may kung anong kinuha sa loob ko ng mga sandaling yon. Hindi ko yun maipaliwanag. Wala yung kasing sakit. Pero hindi pa ito nakontento. Kinalkal pa nito ang loob ko. Hanggang sa maramdaman ko ang pagsirit ng dugo mula doon. Aray! Ang sakit! Tama na! Pakiusap, tama na! Ano? Tapos na ba? Naalis na ba yung fetus? Bilisan mo naman! Ang kupad mong kumilos! Nanghina ako ng tuluyan. Tulo na lang ng tulo ang luha ko. Ramdam ko ang malakas na pagtagas ng dugo mula sa akin. Pero wala silang pakialam doon. Yung dumudukot sa loob ng kasilanan ko. Patuloy lang sa ginagawa niya. Naramdaman ko pa na may parang laman siyang inilabas mula doon. Ayun na ba yon? Very good. Eh sige, ayusin mo na siya. Hindi ko akalain na sa ganoong estado ko pa mararamdaman ang pagkabuhay ng halimaw sa loob ko. Nang maamoy ko ang sariling dugo, nagawa kong imulat ang namimigat na mga mata ko. Naramdaman ko din ang kakaibang enerhiya na pumalit sa kanina lang ay nanghihina akong katawan. Naiangat ko na din ang sariling ulo. At doon ko nakita ang totoo kong kalagayan. Nasa isa akong parang abandonadong lugar. Para yung lumang clinic. Isang lalaking nakasuot ng pandoktor at nakamask ang nasa paanan ko. Habang nasa gilid ko si Mother. Tadtad ng dugo ang kalahati kong katawan. Hawak ng lalaki ang isang parang pang-ipit na parang buong dugo na may hugis. Patricia! Paano mo nagawang magising?
Hinata ko ang kamay na nakatali at hindi ko inaasahan. Mabilis yung napipigdal. Ganun din ang ginawa ko sa kabila kong kamay. Sabay na nanlalaki ang mga mata ng dalawa habang nakatingin sa akin. Eh, hindi! Anong klaseng diablo ang sumanib sa'yo? Sinasabi ko na nga ba? Nilingon ko si Mother at nginisian. Naupo ako at inabot ang mga dugong nagkalat sa hinihigaan ko. Saka ko yun dinala sa aking bibig. Napapikit pa ako nang makatikim ulit ng dugo. Halos mapanganga ang doktor sa harap ko. Kinuha ko mula sa pang-ipit ang buong dugo at diretso ko yung isinubo at nilunok. Paano ba yan, Mother? Binalik ko na siya sa katawan ko. Hindi! Halimaw! Isa kang halimaw! Aswang! May aswang! Tatakbo na sana siya nang mahawakan ko ang belo niya. Hinila ko yon hanggang sa malantad sa akin ang buhok niya. Sinabunutan ko siya hanggang sa mapaupo siya sa lapag. Yung lalaki ay nakita ko ring humahanap ng paraan para makatakas. Pero nangitian ko siya ng malaki. Nanginginig siyang napaupo na din at napaatras sa sulok. Saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos, Mother. Halos ubusin niyo ang dugo ko. Kailangan ko naman ng refill. Natawa pa ako sa nakikitang panginginig ni Mother Superior. Para siyang biglang naging tuod sa ilalim ng stainless na higaang kinalalagyan ko kanina. Hawak niya ang suot na medalya habang nakapikit at taimtim na nagdarasal. Nilingon ko ang lalaki at itinuro. Ikaw! Ikaw ang uunahin ko! Hindi ko maalis ang pagkakangisi habang nilalapitan siya. Naglumuhod ito at nagmakaawa habang nanginginig. Napag-utusan lang daw siya, kapalit ng malaking halaga. E di ibig sabihin, isa ka lang din palang biktima ng mga huwad na banal-banalang tao. Tumangu yung lalaki at sumunod naman ang itayo ko siya. Madiin kong tinitigan ang mga mata niya, habang hinahaplos ang pisngi niya. Napapalunok na ako sa tindi ng nararamdaman kong pagkauhaw. Nang kabigin ko ang batok niya, nakita ko pa kung paano siya mapalunok. Sobrang bango ng dugo niya. Nang sakmalin ko ang leeg niya, agad siyang nanlaban. Pero hindi man lang ako nahirapang kontrolin siya. Hawak ko lang ang magkabila niyang braso hanggang sa mangisay siya at tuluyang bumagsak sa sahig. Nagmistula siyang tuyong kahoy. Humpak ang muka. Dilat ang namumuting mga mata. Butot balat na ito ng bitawan ko. Pero hindi pa sapat ang naiinom ko. Kailangan ko pa. Diyos ko! Kaawaan mo po ako! Iligtas niyo ako mula sa kalaban ninyo! Iligtas niyo ako mula sa aswang na to! Si Father Santiago bang tinatawag mo, Mother? Sa palagay mo ba ay darating siya para iligtas ka? Pero hindi ako tinitingnan man lang ni Mother. Madiin lang siyang nakayuko at nagdadasal. Aaminin ko, nakakairita yon sa pandinig ko. Kaya naman sinabunutan ko siya at iniangat ang kanyang ulo. Nang umiti ako ay may tumulo pang dugo sa mukha niya. Saka lang siya nagdilat. Napangiti ako. Lumitaw ang dalawa kong malalaking pangil na siyang ikinasigaw niya. Tulungan niya ako! Tulungan niya ako! Lakasan mo pa dapat, Mother! Dahil paniguradong kukulangin pa yung dugo mo sa akin. Kailangan ko ng mas maraming tao. Halimaw ka! Demonyo! Isa kang aswang! Nanubok siyang manakit, pero nahawakan ko ang kamay niya. Kasunod noon ay sinakmal ko siya sa leeg. Satisfying ang maramdaman siyang nanginginig at natutuyo ng paunti-unti. Hindi ko akalain na masarap pa sa pagkain ng mga tao ang lasa ng sariwang dugo. Gaya nung lalaki ay iniwan kong halos hindi na makilala si Mother. Paglabas ko ay ikinagulat ko nang makita doon si Nanay. Nakangiti siya habang tinitingnan ang kabuuan ko. Wala ka pa rin kupas ano? Mas lalo ka pa yatang lumakas anak! Welcome back! Nawala ang pagkakangisi ko. Ang plano ko ay pumunta na sa simbahan kung nasaan si Father Santiago.
umalis kayo sa dadaanan ko. At huwag niyo akong pakikialaman. Alam ko naman na mahahanap mo din ang daan pabalik sa atin, Patricia. Dahil mas halimaw ang mga tao. Kung iniisip mong makakapamuhay ka ng normal, nagkakamali ka. Hindi ako nakakibo. Kahit papano ay may kilala pa din naman akong mga mabubuting tao. Yun nga lang, totoong may mas halimaw pa kaysa sa amin. Ang masakit pa doon, maraming tao ang naniniwala sa kanila dahil ginagamit nila ang pangalan ng Diyos. Kailangan mo ba ang tulong ko, anak? Kaya ko sarili ko. Sigurado kang maglalakad ka sa kalsada na ganyan ang itsura mo? Saka ko lang tiningnan ang itsura ko. Oo nga pala, duguan ako at butas din ang likurang bahagi ng hospital gown na suot ko. Agad akong nilapitan ni nanay at inakay. Malapit lang naman dito ang tinutuluyan ko. Saka ko lang napagtanto, hindi naman pala malayo sa simbahan ang kinaroroonan ko. Ibig sabihin, naroon lang din si nanay ng ilang taon. Napabaling ako sa kanya. Hindi naman kayo pumapatay ng tao para makasurvive dito, hindi ba? Nakakapagtaka ka talaga. Dapat ay wala ka ng pakialam doon. Hindi mo ba nakita kung anong gusto nilang gawin sa'yo? At alam nyo din yung mga nangyayari sa'kin? Walang nakakalampas sa'kin. Pero hinayaan ko dahil yan ang gusto mo. Alam kong pilit na lalabas ang tunay mong anyo sa oras na maargabyado ka ng husto. Pero Nay, hindi lahat ng tao masasama. Nandito na tayo. Nasa loob ng bahay ang banyo. Maligo ka at maghahanap ako ng damit na kakasya sa'yo. Sumunod ako. Hindi ko maintindihan kung bakit wala akong maramdamang kahit ano ng mga sandaling yon. Alam ng isip ko na nasasaktan ako. Pero ang nais ng katawan ko ang nasusunod. At yon ay ang puntahan na si Father Santiago. At ibigay dito ang nararapat na sukli sa lahat ng ginawa niya sa akin. Kapag may kailangan ka, Patricia, sabihan mo lang ako. Salamat, Nay. Pero hindi na ako babalik sa atin kahit ano pang gawin niyo. Anong ibig mong sabihin? Ginagawa ko lang to sa mga taong karapat dapat na mawala sa mundo. Naghihiganti lang ako sa kanila, Nay. Wala kang pinagkaiba sa amin, Patricia. Kahit hindi ka bumalik, hindi na maaalis sa iyo ang dugo namin. Na tuwing magagalit ka, lalabas siya at maghahasik ng lagim. Gusto mo bang sa lugar na tumupa magawa ang bagay na yon? Napalunok ako at hindi nakaimik. Pagkatapos ng mga nangyari, hindi na ako papayag na magalaw pa ako ng kahit sino. Pero Nay, kaya kong kontrolin ang sarili ko. Humanap na lang kayo ng ibang magiging lahian dahil hindi magiging ako yun. Hindi lang naman yun ang dahilan kung bakit kita pinapabalik, anak. Gusto ka na ding makita ng tatay mo. Kayo na lang yung pumunta dito. Alam mo naman kung saan ako hahanapin, Nay. Yun lang at lumabas na din ako ng bahay niya. Hindi naman siya humabol sa akin, bagamat batid ko na maaaring susundan niya ako at susubaybayan mula sa malayo. Pantalon at t-shirt lang ang suot ko nang pumasok ako sa simbahan. Madilim na at walang tao sa loob. Naglalakad-lakad muna ako bago nagtungo sa cell. Doon ay pinasok ko ang kwarto ko. Hindi ko mapigilang makaramdam ng lungkot at galit. Hindi ito ang inaasahan kong kahihinatnan ko sa mundo ng mga normal na tao. Nahiga ako at nagpahinga. Alas 10 pa lang ng gabi. Alas 12 ko pa planong tuparin ang obligasyon ko kay Father. Papikit na ako nang may marinig na ingay. Nanggagaling yun sa nave. At pamilyar ang boses, kaya mabilis akong tumayo at nagtungo doon. Robert? Anong ginagawa mo dito? Patricia? Ikaw ba yan? Oh, bakit ganyan suot mo? Nag-alala ako, dalawang beses kang tumawag. Eh nung tatawagan kita pabalik, hindi naman kita makontak. Ayos na ako. Umuwi ka na, gabing-gabi na. Hindi. Alam kong may problema ka, Patricia. Wala kang sinasagot sa mga tanong ko. Makinig ka sa akin. Umuwi ka na at magpahinga, okay?
Ayos lang ako. Bukas maayos na ang lahat. Pero hindi kita naiintindihan. Pinag-aalala mo ako ng gusto, alam mo ba yun? Pasensya ka na, Robert. Baka hindi ko lang sinasadyang matawagan yung... Anak ng putya naman, Pat! Hindi na ako bata! Akala mo ba hindi nakakarating sa akin yung usap-usapan dito, ha? Bakit ba ayaw mong tulungan kita? Ano pang silbi ng pagiging pulis ko? Kung yung kaisa-isang babae minahal ko, hindi ko man lang mabigyan ng hustisya! Napanganga ako sa narinig. Nalulunko ang dila ko. Wala akong mahanap na sasabihin. Hindi ko talaga inaasahan na mga sinabi niyang yon. Kalaunan ay kumalma din naman siya. Sorry. Hindi yun yung ibig ko sabihin, Patricia. Pero alam ko may pinagdadaanan ka sa loob ng simbahan na yan. Sabihin mo sa akin para matulungan kita. Kung ano man nangyayari sa akin, Robert, kaya ko tong lutasin. Huwag mo nang dungisan yung pangalan mo. Ayokong maugnay ka sa mga taong yon. Wala silang kwenta. Sister Patricia! Abay, gaming gabi na! Bakit nandito pa din kayo sa dilem? Halika na! Pumasok na kayo sa loob! Nakita ko kung paano naikuyom ni Robert ang mga kamao niya. Kaya mabilis ko yung hinawakan at pinigilan. Umuwi ka na. Sige na. Ako na bahala dito. Ano? Hindi ako aalis dito, Patricia. Please, magtiwala ka sa akin, Robert. Bukas maaga kang pumunta dito. Promise, maayos na ang lahat nun. Alanganin pa nga si Robert kung tutuloy sa pag-alis. Pero nakita ko namang kinaya niya. Nang masiguro kong nakaalis na talaga siya, saka pa lamang ako pumasok sa loob. Nakita ko si Father Santiago sa bukana ng cell papasok sa sarili niyang kwarto, kaya sumunod ako. Bakit ganyan ang ayos mo, Sister Patricia? Nababahala ba kayo sa ayos ko, Father? Plano mo bang itakas ang anak ko kasama ng pulis na yon? Napangisi ako at natatawa kalaunan. Naupo ako sa isahang bangko na nasa kwarto niya. Natatakot ka ba kay Robert, Father? Hindi pa ba sapat sa'yo yung katotohanan ng hindi siya kagaya mo? Lumapit siya sa akin. Itinaas ang baba ko at tinitigan ako sa mata. Hindi ako kumurap. Sa halip ay ngumisi lang ako. Masyado kang matapang para sa isang babae, Sister Patricia. Hindi ka ba natatakot sa kaya kong gawin? Sa buhay niyong dalawa ng pulis na yon? Alam mo kung anong totoo, Father? Mas natatakot ako sa kaya kong gawin sa'yo ngayong gabi. Saka ko idinikit ang bibig at ilong ko sa leeg niya. Napakabango talaga ng dugo niya. Sadya yatang kapag mas makasalanan, mas masarap ang dugo. Pero nagkontrol ako. Save the best for last, ika nga. Naramdaman ko pang napasinghap siya sa ginawa ko. Kinabig niya pa ang bato ko at isinubsob ako lalo sa leeg niya. Pero itinula ko siya ng malakas. Napahiga siya sa kama niya, kaya agad akong kumababaw sa kanya ng nakangiti. Huwag kang excited, Father. May inihanda akong mas masarap na sorpresa para sa'yo. Mula sa bulsa ng suot kong pantalon, inilabas ko yung apat na taling ginamit sa akin kanina sa lumang klinik. May bahid pa yun ng dugo. Pero dahil dim ang liwanag sa kwarto ni Father, kaya hindi niya yun napansin. Napangisi lang siya nang sinimulan ko siyang itali. Siniguro kong masikip yon at hindi basta makakalas. Kasunod noon ay ang saplot niya naman sa katawan ng inasikaso ko. Wala akong itinira doon. Yan, sa wakas ready ka na. Ano, ready ka na sa unang part, Father? Mas wild ka pa sa inaasahan ko, ah. Simulan mo na at nagigigil na ako sa'yo. Malademonyo akong ngumiti bago nagsimula. Inuna kong kagate ng pinakamakasalanang bahagi ng katawan ni Father. Doon pa lang ay napasigaw na siya sa labis na sakit. Nang maputol ko ang masela niyang parte, isinaksa ko pa yon sa bibig niya para hindi siya makapag-ingay.
Ngayon mo paligayahin ang sarili mo, Father. Nakampayo! Ang makawal mo kanina! Sisiguranin ko magsisisiyan mo ang ginawa mo ito! Huli na ang lahat, Father! Huwag kang maingay! Baka tuluyan akong maubusan ng bait! Ngumiti pa ako at ginawaran siya ng halik. Pero nanlalaban siya kaya naman pilit kong hinanap ang dila niya at kinagat din yon. Halos panawa na siya ng ulirat sa matinding pagsigaw. Yan! Wala ka nang maluloko sa mga matatamis mong salita ngayon! Sinabayan ko pa yon ng malakas na tawa, saka siya tuluyang sinakmal sa leeg. Pero hindi pa man ako nagtatagal. Bigla na lang may yumakap mula sa likuran ko. Dahil naistorbo ay malakas ko lang na naiitsa ang humawak sa akin. Ah! Patricia! Huwag mong gawin yan! Napahinto ako sa ginagawa ng marinig ang boses ni Robert. Marahan akong bumaling at nakita ko siyang nakasandal sa pader. Tumba ang maliit na lamesa ni Father Santiago sa tabi niya. Habang nakasaksak sa balikat niya yung malaking bakal na krus na nakadisplay dati sa ibabaw nun. Hindi! Anong ginagawa mo dito? Patakbo akong lumapit sa kanya. May dugong lumalabas sa bibig niya at parang nahihirapan na din siyang huminga. Robert! Hindi! Anong nagawa ko? Kanina pa ako sa labas. Narinig ko. Nakita ko ang lahat. Ano? Bakit mo yun ginawa? Alam ko na dati pa na merong kakaiba sa'yo, Patricia. Pero alam kong hangad mo lang naman eh yung maayos na buhay. Patawad kung binigo ka ng mundo ko. Hindi. Hindi ako nabigo dahil nakilala kita. Sorry, Robert. Sorry. Dadalhin kita sa ospital. Hindi. Wag na. May nakapag-report na ng mga bangkay sa abandonadong building. Papunta na yung mga polis dito dahil may witness na nakakita sa'yo doon. Umalis ka na. Lumayo ka na dito at mamuhay ka ng tahimik, Patricia. Pero Robert, hindi kita kayang iwan ng ganyan. Huwag ka na mag-alala. May paparating na ambulansya. Sige na, habang wala pa sila. Umalis ka na at huwag ka nang babalik dito. Nang marinig ko ang sirena ng mga polis at ambulansya, tumakbo na ako palabas. Lito ako at hindi ko alam kung saan pupunta. Nang may isang batang pulube na nasa labas ng simbahan, nagturo sa akin ng kariton niya. Dun ka sa loob, ate. Ako nang bahala sa'yo. Agad akong nahiga doon. Tinakpan niya naman ako ng mga karton at itinulak palayo sa lugar na yon. Doon ako tuluyang nakatulog. Nang magising ako kinabukasan, nasa ilalim na ako ng tulay. Nang igala ko pa ang paningin, nakita ko ang bata na may kung anong ginagawa sa itaas na bahagi ng lugar na yon. Ilang sandali pa, bumaba na ito bit-bit ang isang plato na may lamang pagkain. Ate Patricia, kumain ka muna para lumakas ka. Sino ka? At saka bakit kilala mo ko? Ako nga pala si Jacob. Ito, pinabibigay ni Kuya Robert. Mabuhay ka daw hanggat gusto mo. Pero malayo lang dito. Malungkot akong napangiti habang nakatingin sa perang nakatali sa goma. Pero huwag ka daw mag-alala, ate. Ipon niya daw yan at hindi po galing sa masama. Dahil doon ay tuluyan na akong napaluha. Inalo naman ako ng bata hanggang sa tuluyang gumaan ang pakiramdam ko. Nagstay pa ako ng ilang araw sa ilalim ng tulay para makibalita sa nangyaring imbestigasyon. Isa pa ay gusto ko ring masiguro na ligtas si Robert. Buhay pa po si Father Santiago, pero hindi na daw po makausap. Bukod po kasi na napipi na siya. Tulala na lang siya madalas eh. Ganun ba?
Opo, ate. Tapos, ang daming madre na lumutang na nagsasabing na-rape daw sila ni Father Santiago. Bago sila ordin, ano nga palang tawag doon, ate? Ordinasyon. Oo, yun. Bago daw yun eh, ginahasa daw sila ni Father. Eh, grabe talaga yun. Eh, si Robert, may balita ka ba sa kanya? Opo, ate. Malakas na po siya. Kaya huwag ka na daw po mag-alala sa kanya. Pinapalayas ka na nga dito eh. Napangiti na din ako at tumango. Gusto mo bang sumama na lang sa akin, Jacob? Magbagong buhay tayo pareho. Ngumiti lang ang bata at tumango ng sunod-sunod. Simula ng araw na yon, tinuring ko ng para kong tunay na anak si Jacob. Ulila siya at matagal nang nabubuhay sa kalsada. Isa si Robert sa madalas na magbigay ng pagkain sa kanya noon, kaya kilala niya ito. Nagtungo ako sa malayong probinsya. Parting Luzon pa rin pero liblib na baryo. May mga tanim akong halaman at mga hayop na inaalagaan. Habang si Jacob, nag-aaral naman sa bayan. Hindi ko alam kung mahahanap at masusundan pa din ako ng nanay ko. At hindi ko din alam kung kailan ulit lalabas ang halimaw sa loob ko. Pero isa lang ang nasisiguro ko. Nauuhaw lang naman ako sa dugo kapag may masamang loob ang nagnanais na kantiin ako at ang mga tao na mahalaga sa akin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Alam ko, dito sa channel mo hindi niyo ako huhusgahan. Kaya maraming salamat sa iyo, Miss Clar, at sa lahat ng mga tagapakinig mo.